Labis ang paghihinagpis ng pamilya, lalo na ng ina ng 14 anyos na babaeng namatay matapos kapitan ng nakakalasong dikya habang naliligo sa isang beach resort sa kanilang barangay sa Manumbalay, Manito Albay. Kwento ng ina ng biktima, pansamantala nilang ipinagpaliban ang paliligo sa dagat nitong June 2 at itinuloy na lamang kahapon. Bago ang insidente, nakita pa nga nila ang ilang dikya sa dagat. Katunayan, sinabihan niya pa umano ang biktima na huwag munang maligo. Ngunit lumapit daw ito sa ama na nooy abala din sa paliligo hanggang sa napahingi na ng saklolo matapos na madikita ng dikya. Naano niya lahat yung ng jellyfish sa dito hanggang pulsuhan. Yun lang, tapos di napunasan nila ng dalawa ni daddy na tumulong pa nga siya. Pagkatulong niya, habang naglalakad kami ng dalawang hakbang, na siya, dad, nalulula ako. Tapos mamaya pagsabi ng lula, nahimatay na. Kaya di na namin maisip yung option na maglagay ng suka o ano kasi nahimatay siya, nangitim na. Kaya yun yung buhay niya. Halos 30 minuto bago umano na itawag sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang insidente. Ayon sa MDRRMO nito, sinubukan pa nilang i-revive ang biktima at isinugod pa sa ospital. Ngunit idineklara ring dead on arrival ng attending physician. Base po sa aming assessment, wala na po talagang pulse and breathing. So nag-proceed po kami ng CPR hanggang sa makarating kami ng hospital. Then pagdating po namin sa hospital, trinay pa naman pong i-revive. Kaso po around 10:59 AM, declare na po ni Doc na wala na po talaga. Samantala, kinumpirma ng Municipal Tourism Office na hindi akreditado ng kanilang opisina ang nasabing resort, kaya walang sapat na kaalaman ang mga tauhan nito sa pagbibigay ng first aid. Actually po, regarding for the sanction, after a series of investigation that we conducted, pinag-aaralan na din po namin na mabigyan sila ng sanction since na-find out po namin na hindi nga siya registered dito sa amin. Kasi po kung registered sila, since we already conducted training for the basic life support para po doon sa mga first aid na ganyan, kung merong mga incident na ganyan. Nananawagan naman sa publiko ng tulong ang naiwang pamilya para sa gasusin sa burol at pagpapalibing sa biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.